Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, November 3. Daon King Betis, 9 na araw ng undas. Tarlac City, may 2 mayor. Space Tech, gagamitin para palakasin ang transparency sa DPWH projects. 30 mangingisda na nasiraan ng bangka na iligtas ng PCG. At RBC Media Group, nakipag-partner sa Korean firms para sa AI at media technology. Walang naitalang insidente sa paggunita ng Undas 2025 sa Central Luzon. Base sa ulat ng Police Regional Office 3 nitong linggo, November 2, mahigit 3,000 na pulis ang itinalaga sa mga sementeryo, terminal at highways upang matiyak ang seguridad ng mga dadalaw. Ayon sa PRO3, naging maayos din ang kanilang koordinasyon sa Armed Forces of the Philippines o AFP, Bureau of Fire Protection o BFP, Philippine Coast Guard o PCG, mga lokal na pamahalaan at mga volunteer upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa buong rehiyon. Samantala, kilala ang Betis Guagua, Pampanga sa mga naggagandahang wooden art at sculpture. Pero alam nyo ba na pamoso rin ang lugar na ito dahil sa kanilang natatanging paggunita sa undas o daon sa Kapampangan. Hindi lang kasi 1 o 2, kundi 9 na araw na namamalagi ang mga kabalan natin dito sa sementeryo para alalahanin at ipanalangin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. November 3 na at habang karamihan sa bansa ay bumalik na sa trabaho, sa Betis Guagua, Pampanga, hindi pa nangangalahati ang undas o daon para sa mga Kapampangan. Sa nasabing lugar, hindi lang kasi 1 o 2 araw ang paggunita ng daon na ang ibig sabihin ay oblation o pag-aalay, kundi 9 na araw. Yung konseptong yon ay nakuha nga sa novena. Kasi pagdarasal lang novena sa 9 na araw, sa 9 na gabi, para makumpleto, no, yung pagdarasal. Hindi lang yung pagdarasal sa sementeryo, pagdarasal sa mga namatay, no, sa kanilang pamilya, kundi pati na rin yung pagdarasal na 9 days na sunod-sunod na kumpleto. Sa loob ng 9 na araw, hindi lang mga pamilya ang nasa sementeryo, pati ang mga taong simbahan ay naroon din. Ang mahalaga ngayon, the church make herself present in the lives of the people, no? Pag panahon ng mga tao ay nasa sementeryo, the church goes there. Nagmimisa sila, nagbabasbas ng mga puntod, at nagkakaroon ng ceremony kung saan may teachings, no? May homily, may preaching. In the case of Guagua and Betis, Betis in particular, November 1, ang kanilang pagdalaw sa sementeryo, ang ginagawa nila, ine-extend nila up to 9 days. Basically, for them, 1 day is not enough. Hindi sapat ang 1 araw. Kailangan dagdagan. Ginawa ng siyam because of tradition. Ang salitang 9 kasi, ang ibig sabihin enough. So, sapat na araw. Bawat araw ng daon ay sinisimulan sa taimtim na panalangin. Sa umaga, tahimik na magsisindi ng kandila at mag-aalay ng rosaryo ang mga tao. Sa hapon, isang dasal naman ang iaalay sa mga kaluluwang nasa purgatorio. At ang kabuuang mga araw pa ay ilalaan para sa pag-alala at pagdarasal sa kani-kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit ang pinakamataas na bahagi ng paggunita ay tuwing November 10. Alas 6 ng umaga, kung kailan idinaraos ng pari ang banal na misa para kareng mangobye o misa para sa mga patay sa mismong sementeryo. Dito, kailanman hindi nakakalimutan ng mga patay. Ginagawa na rin itong panahon upang magkasama-sama ang magkakapamilya. Yung tradisyon namin kasi dito mahalaga kasi tuwing dumarating itong undas, nagtitipon yung mga pamilya at saka yung alaala ng puntod. Yun, inaalala namin. Yun ang pinangalagaan namin, yung taon-taon yun. Dadasal,
Kaya kumakain din. Pero masaya naman, wala namang problema sa ano. Nagkikita-kita yung mga kamag-anak, ganun. Minsan sa isang taon lang naman. Ayun, nag-iilaw kami araw-araw. Umpisa ng alas 4. Kung anong gusto mong oras ko matapos, alas 7, kaya alas 8, ganun lang. Ngunit ano nga bang meron sa Betis at kung bakit ganoon na lamang katatag ang kanilang debosyon? Actually, sa Betis noon, bigyan ko kayo ng background, no? Bawat pamilya noon dyan, kung meron silang anak na lalaki, ay pinapasok sa seminaryo para magpari. Kaya bawat pamilya noon dyan, may member na isang pari. Kaya very religious yung lugar, no? Very sagrado ang lugar na yan. Kaya yung mentalidad na yon ay nahanap ng mga bawat pamilya sa Betis at dito nga nagsimula na ang kanilang very faithful and religious, no? Especially to their yung mga namatayan na pagdarasal ng 9 days and 9 nights. No, diyan galing 'yon. Dapat umanong idokumento ang tradisyong ito sa Betis upang maipasa sa mga susunod pang henerasyon. Unang-una ay gawing narrative 'yan. Kasi kulang ng narrative yung ibang ganitong uri ng practices, no? Gaya nga yung mga nabanggit kanina, so nawala na and then binalik, dapat may sulat. Kung ano yung pwedeng isulat, especially mga historical narrative, historical facts, kung ano yung pwedeng ma-educate no, sa mga tao. Sa huli, hindi lamang ito basta tradisyon, kundi paraan ng paglinang sa pananampalataya ng isang tao. Palagay ko, malaking tulong yun para yung mga tao nandoon sa sementeryo ay mapalalim ang kanilang paniniwala, ang kanilang pananaw sa pagharap natin sa kamatayan. 9 na araw ng pagunita, 9 na gabi ng panalangin. Sa Betis, bawat kandila ay pag-asa at bawat dasal ay daan para sa kaligtasan ng mga kaluluwa ng mga pumanaw na mahal sa buhay. Reyniela Tugay, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Dalawa nga ba ang mayor ngayon ng Tarlac City? Nanumpa na bilang alkalde si Vice Mayor Katrina Teresa Katie Angeles kasunod ng writ of execution ng Comelec and Bank kaugnay sa disqualification case ni Mayor Susan Yap Sulit. Pero giit ng kampo ni Yap, illegal umano ang panunumpa dahil wala itong DILG representative. Naritong report. Isang ordinaryong operasyon ng Tarlac City Hall ang bumungad sa CLTV 36 News Team nitong Huwebes, October 30. Ngunit sa likod nito, patuloy ang tensyon matapos ang disqualification case ni Mayor Susan Yap Sulit na idineklarang immediate and executory ng Comelec and Bank. Sinubukan ng CLTV 36 News na kunin ang panig ni Mayor Yap sa kanyang opisina, ngunit walang humarap sa amin. Sa isang text message, kinumpirma ni Comelec Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque na epektibo sa nabanggit na araw ang writ of execution ng Comelec. Sa hapong ding yon, sa session hall ng Sangguniang Panlunsod, nanumpa bilang bagong alkalde si Vice Mayor Katie Angeles sa harap ng isang huwes. Kasama niya ang pamilya, kabilang si Tarlac 2nd District Representative Christy Angeles at ilang kaalyado sa politika. Katrina Teresa Curalio Angeles. Having assumed the position of City Mayor of Tarlac City. Having assumed the position of City Mayor of Tarlac. Giit ni Angeles, sinusunod lamang ng kanilang kampo ang writ of execution ng Comelec. Actually po kasi by law po, by constitution and bylaws, Comelec po ang nagre-release sa certificate of finality tsaka ng executory, writ of executory. So sabi po ng Comelec, hindi naman na po kailangan po ng through succession po, kailangan po sumunod tayo kung sino ang susunod po sa posisyon ng mayor, which is the vice mayor, ang vice-alkalde, siya po ang uupo at i-o-take po dun po sa posisyon na nabakante. So sino nga ba ako para tumanggi doon sa batas na ipinatupad ng ating Comelec? So tayo po ay sumusunod lang.
Nanawagan pa si Angeles sa kampo ni Mayor Yap na huwag nang hatiin pa ang lungsod sa politika. I-set aside po natin ang politika, wala na pong partido, politika, wala na pong political colors. Let's work hand on hand, sana po magkaisa po tayo. Hinihikayat ko po ang aking mga kababayan sa lungsod ng Tarlac. Sana po suportahan niyo po ang isang Mayor Katie Angeles sa lahat ng mga programa at proyekto na ibababa po namin sa inyong lahat dahil kakailanganin ko po ang inyong suporta. Ako po ay sinasabi ko po sa inyo, sana po mag-unite po tayong lahat. Ngunit sa isang mensaheng ipinadala ni Mayor Susan Yap Sulit sa pamamagitan ng Viber, iginit niya na siya pa rin ang lehitimong alkalde ng lungsod at ang seremonya ay premature umano. Anya, may mga irregularities sa isinagawang oath-taking dahil wala umanong DILG representative na nagpatupad ng kautusan. Sa isa pang liham na ipinadala sa mga department heads ng City Hall, nilinaw ni Yap na tuloy ang operasyon ng lokal na pamahalaan sa ilalim pa rin ng kanyang liderato. Yung coordination ng COMELEC, Yes. doon po sa unbank resolution, I mean promulgation po ng decision nila. As of now, we officially wala pa kaming copy of the decision of the NBank, COMELEC NBank, no? So we're waiting if ano yung directive from our central office kasi if they would like us na tumulong doon sa pag-implement whatever the decision, kailangan nilang to coordinate with our central office. But as of now, wala pa po. But we are ready if ever na may mangyaring change of leadership, we are ready. So anytime, we're always ready. Kasi ang mangyayari if ever ma-implement yun, the vice mayor will go up, tapos magkakaroon ng vacuum sa vice mayor, doon papasok ang DILG. But as of now, as to the implementation of the COMELEC NBank decision, wala pa po kaming alam officially and wala pang instruction from our office. Pag pending dun sa appeal ho ni SY, Mayor Susan Yap, acting mayor yung may mapopromulgate o paano ho yung legal interpretation po natin? Oh yeah. Wala pa po kaming instruction. We'll just wait for the directive of our legal service and central office. Samantala, sinubukan din ng CLTV 36 News na kunin ang opisyal na pahayag ng DILG Region 3 hinggil sa legalidad ng panunumpa ni Angeles. Ngunit hanggang sa ngayon, wala pa silang inilalabas na impormasyon. Batay sa COMELEC NBank decision na diskwalipika si Mayor Susan Yap Sulit dahil umano sa issue ng residency o paninirahan. Ayon sa COMELEC, rule of succession ang agad na ipatutupad kapag immediate and executory ang pasya at kung wala pang temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Sa ngayon, tila 2 liderato ang umaakto sa Tarlac City Hall, isa sa ilalim ni Katie Angeles at isang kampo ni Susan Yap Sulit. Habang hinihintay pa ang pinal na kumpas ng DILG at COMELEC sa implementasyon ng kautusan, patuloy na nag-aabang ang mga Tarlakenyo kung sino nga ba ang tunay na alkalde ng kanilang lungsod. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, kinilala si City of San Fernando Mayor Vilma Balia Caluwag bilang isa sa most influential Filipina women in the world ng Foundation for Filipina Women's Network bilang pagkilala sa kanyang natatanging kontribusyon sa larangan ng lokal na pamahalaan at serbisyo publiko. Sa kanyang ikalawang termino bilang unang babaeng alkalde ng lungsod, pinarangalan si Caluwag sa ilalim ng Policy Maker and Visionary category ng Global FWN 100 Awards na bahagi ng Filipina Leadership Global Summit. Ang tao ng pagkilalang ito ay nagbibigay parangal sa mga Filipina leader na may mahalagang ambag sa policy making, innovation at community development. Napili umano si Caluwag batay sa kanyang leadership influence, achievements at commitment sa inclusive governance. Ayon sa FWN, she is a Filipina woman leader at the forefront of change whose foresight and decision-making sculpt a more prosperous and inclusive future. Nakilala ang liderato ni Mayor Caluwag sa ilalim ng kanyang tagline na Fernandino ka, kayabe ka, na layong taguyod ang pagkakaisa at sabayang pag-unlad ng mga Fernandino. Bagong seremonya na parangal, naging bahagi si Caluwag sa 4 na araw na Filipina Leadership Global Summit kung saan nakipagpulong siya kay San Francisco Mayor Daniel Lurie at ipinresenta ang kanyang Fernandina Rise Empowerment Program. Isang inisyatibang nakatuon sa pagsusulong ng kababaihan at serbisyo na kabatay sa komunidad. Itinatag noong 2006 sa Estados Unidos ang Global FWN 10 Award
ay pinalawak upang kilalanin ng mga Filipina mula sa iba't ibang panig ng mundo, kung saan ginarap na rin ang mga nakaraang seremonya sa mga lungsod gaya ng London, Paris, Lisbon at Sydney. Manibat po ka rin, senior taya rin nung makanano na yung abayo at baywan pa in healthcare keti syudad tamo po. Dakal tamo pa po, senior Karela, nung makanano talang lalabanan ding ausandang giants ay utility companies ing meging banta po kin Vietnamo at nung makananong ding anak tamo po burida ng eta na tagal pasibayo. King katataw yan, inaritaya ing kwento king meging tagumpay tamo against all odds at ing balawos alaban tamo pang harapan ngayon. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Filipina Women's Network. Samantala, plano ng DPWH na gawing mas efficient at transparent ang monitoring ng kanilang infrastructure projects. Kaugnay nito, lumagda ang ahensya ng isang Memorandum of Agreement katuwang ang Philippine Space Agency upang gumamit ng makabagong teknolohiya sa naturang hakbang. Naritong report. Lumagda ng isang Memorandum of Agreement o MOA ang Department of Public Works and Highways o DPWH at Philippine Space Agency o PhilSA upang gumamit ng space technology sa pag-monitor ng infrastructure projects ng ahensya. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, malaking hakbang ang paggamit ng satellite imaging at iba pang high-tech solution upang mas maging episyente, transparent at wasto ang pagmumonitor sa mga naturang proyekto. Paliwanag naman ni Dr. Gay Jane Perez, Officer in Charge ng PhilSA, makatutulong ang mga unique satellite data sa quantification at assessment ng mga proyekto mula sa konstruksyon hanggang maintenance ng mga ito. Matatanda ang lumabas sa serye ng investigasyon sa Senado na nagagawang manipulahin ng mga dokumento hinggil sa estado ng ilang proyekto ng DPWH. Dahilan upang magkaroon ng mga ghost project na nababayaran kahit wala namang naitayong aktwal na proyekto. Layunin ng kasunduan na matiyak ang kalidad, katatagan, at tamang paggamit ng pondo sa mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno sa buong bansa. Ito start pa lang ito, no? Itong pagpirmahan na to, kasi government agency din ng PhilSA, no? This memorandum of agreement will now make it easier for us to work together and develop the monitoring tools that we desperately need to effectively monitor our projects with minimal or zero human intervention. Yun kasi ang critical, di ba? Kasi nakita natin nung nakaraan, may teknolohiya nga, pero minsan namamanipula no, ng mga masasamang tao, no, na gustong itago yung totoong status ng proyekto. So, yun ang gusto namin sanang makipagtulungan sa PhilSA na minimal if not zero human intervention yung pag-monitor. Kasama si Paulo G. Santos, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Matagumpay na nahatak ng Philippine Coast Guard, BRP Cabra MRRV 4409 ang fishing boat na RV-8 itong November 2 matapos masiraan ang makina habang nasa laot noong October 31 sa karagatang sakop ng Bajo de Masinloc. Sa kabila ng trahedya, nakapagpadala umano ng distress call ang mga tripulante na nagidaan para sa mabilisang pagresponde ng PCG. Ayon sa Coast Guard, ang nasabing operasyon ay nalinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagtibayin
ang kanilang pangakong pangalagaan ng kapakanan ng mga mangingisdang Pilipino at tiyaking ligtas ang paglalayag sa mga karagatan ng bansa. Patuloy pa rin tinutugunan ng PCG ang higit 30 tripulanteng sakay ng RV-8 na kanilang na-rescue matapos kadalhin ang mga ito sa Coast Guard Station sa Subic, Zambales para sa karagdagang assistance. Mga kabalen, mag-iba pagmatsyag online dahil nagbabala ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa publiko kaugnay ng posibleng Distributed Denial of Service o DDoS attack sa darating na November 5. Ano-ano nga ba mga maapektuhan dito? Alamin sa report na ito. Nagpaalala ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa publiko kaugnay ng posibleng Distributed Denial of Service o DDoS attack o traffic flood sa November 5, 2025 na maaring magdulot ng pagbagal o hindi pagload ng ilang websites at apps. Ayon sa DICT, walang dapat ikabahala dahil hindi ito data breach at walang mananakaw na personal na impormasyon o pera. Pinayuhan naman ng ahensya ang mga netizen na manatiling kalmado at gawin ang mga sumusunod. Subukang muli kung hindi agad mag-load ng site o app. Gumamit ng official app o status page. Sundan lamang ang verified updates at iwasan ang pagsali sa illegal online activities. Sa ilalim ng Oplan Cyberdome, katuwang ng DICT ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, National Telecommunications Commission o NTC, mga law enforcement agency at iba pang partner organization sa pagtitiyak ng kaligtasan ng online platforms. Naka-activate din 24/7 ang National Computer Emergency Response Team o NCERT para sa pagmamanman at agarang aksyon sa mga posibleng banta. Hinihikayat ng DICT ang publiko na i-report ang anumang kahina-hinalang insidente sa 1326 at dict.gov.ph o tumawag sa 1326 hotline. Aisel Fernando, CLTV 36 News. 7 Central Luzon graduates ang nanguna sa Veterinarian's Licensure Examination na ginanap nito Oktubre. 6 dito ang galing sa Central Luzon State University habang isa naman ay mula sa Pampanga State Agricultural University. Para sa detalye na itong report. 7 alumni mula sa mga eskwelahan sa Region 3 ang nanguna sa October 2025 Veterinarian's Computer-Based Licensure Examination. 6 dito ang nagmula sa Central Luzon State University o CLSU. Rank 1 si Cyril Links Lizardo Doctor matapos makakuha ng 91.04% na rating, habang sumunod sa kanya sa ikalawang pwesto ang kapwa CLSU alumnus na si John King Ugot Valdez na may score na 90.64%. Rank 5 naman si Micaela Sarmiento Pastillo na may 90.22% rating. At rank 8 si Alizandra Pascua Luis na nakakuha ng 89.98%. Hindi nalalayo ang score ng dalawa pang CLSU graduate na si Mark Joseph Soriano Tagarino na nasa 9th spot at may 89.86%. At si Joshua Lawrence Garcia Palma na rank 10 at may rating na 89.56%. Samantala, number 7 sa top-notcher list, si Clarissa Catelago na mula Pampanga State Agricultural University o PSAU. Kabilang din ng CLSU at PSAU sa top-performing schools sa naturang board exam. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, 77.32% o 1,108 out of 1,433 examinees ang pumasa sa Veterinarian's Licensure Examination na isinagawa nitong October 27 hanggang 29. Arlen Salonga, CLTV 36 News. If you're searching for the perfect car for your whole family, you're in for some great news. Say hello to the Kia Sonet, a compact SUV built for both daily drives and weekend getaways. It's stylish, practical, and loaded with features that deliver comfort and performance you'll truly appreciate. And the best part, the Kia Sonet is now available at Kia Clark under Laos Auto Group. Find out why this could be your next family's next favorite ride. Good day everyone. Carlo Miguel Alcarion, Sales Executive here at Kia Clark. Today, itatakil natin si 2025 Kia Sonet SX80.
front face ni Kia Sonet is makikita natin ang signature Tiger Nose Grill. Tapos, makikita mo rin dito ang kanyang daytime running light. And si top of the line Kia Sonet, siya lang ang meron glossy grills. And dito rin natin makikita ang pinakabagong logo ni Kia. And si Kia Sonet is equipped na rin siya with LED lights. Lahat siya ay naka-LED na pati sa likod. And equipped rin siya with backing camera and backing sensors. Engine size pala ni Kia Sonet is 1.5 4-cylinder siya. Si Kia Sonet ay may horsepower rin na 113 horsepower. Pagdating naman sa tires ni Kia Sonet, ang size ng kanyang gulong is size 16 po. Tapos naka 4-wheel disc brake na rin. Yung suspension naman niya is MacPherson strut, both front and rear. Tapos, ayan, si Kia Sonet is a crossover vehicle, perfect pang family or pang young professionals. Si Kia Sonet is may ground clearance siya na 205, perfect na perfect sa mga bumpy roads na maladaanan mo. Si Kia Sonet is auto-fold na rin yung mga side mirrors niya. Located rin dito yung mga turning signal lights niya. And then, keyless entry na rin si Kia Sonet. And pwede mo na rin siyang start kahit nasa labas ka, pwede mo na siyang i-remote key start para painitin yung kotse. Sa rear part naman ni Kia Sonet is dito natin makikita yung Kia emblem and emblem ni Kia Sonet. Tapos, makikita natin dito ang signature star map ni Kia. Itong likod. And mga backing sensor and camera ni Kia Sonet. Si Kia Sonet, yung tailgate niya is equipped rin siya with hydraulic assist. Yung trunk area naman ni Kia Sonet is kasya ang dalawang luggage and isang hand carry. Si Kia Sonet is 60-40 folding siya, pwedeng yung left side or right side lang i-fold mo. Ang side panels naman sa loob ni Kia Sonet is combined siya with plastic and leather. Tapos dito is makikita mo na rin, dito rin located yung mga controls ng side mirrors, lock unlock, tapos safety lock ng windows. Ang steering wheel naman ni Kia Sonet is naka 3-spoke leather na siya. And dito na rin malolocate yung mga buttons for the infotainment and cruise control and lane keeping assist. Tilt na rin ang steering wheel ni Kia Sonet. Yung seats naman ni Kia Sonet is naka-leather seats na. Tapos, manual seat height adjustment and manual forward and backward. Seating capacity naman ni Kia Sonet is maximum of 5 persons. Sa infotainment naman and aircon controls ni Kia Sonet, lahat po ay digital na. Itong si infotainment naman is wireless Apple CarPlay and Android Auto na. And digital na rin lahat ng buttons kay Kia Sonet sa kanyang aircon. Pagdating naman sa gauge, digital na rin po siya. Si Kia Sonet is equipped rin siya with a push start button, tapos manual handbrakes, tapos dito naman makikita ang kanyang transmission. And si Kia Sonet is equipped rin siya with a sunroof. Price starts at 778, tapos promo starts naman ni Kia Sonet is 48K DP. Inclusions naman natin is free LTO registration for 3 years, KDX Essential Tint, roadside assistance, 1-year Laos Care worth 32,500. For inquiries, pwede po kayong tumawag sa 0998-587-8260 or mag-message kayo sa official Facebook page ni Kia Clark, or you may visit us here sa loob ng Clark, Kia Clark po near Coffee Bean and Yellow Cab. And pwede rin kayo mag-book ng test drive. Call lang kayo sa number. Kia, movement that inspires. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nakibahagi ang Philippine-based local media company na Radio World Broadcasting Corporation sa 2025 New Technology Convergence Contents Global Festival. The OLIM AI-driven Next K Content 1:1 business meeting na ginanap sa Seoul, South Korea noong October 23 to 24. Ang RBC Media ay binubuo ng CLTV 36 at DWRW 95.1 FM. Inorganisa ng Ministry of Culture, Sports and Tourism at ng Korea Creative Content Agency bilang bahagi ng APEC-linked events ang naturang aktibidad. Layon nitong palakasin ang ugnayan ng mga kumpanya sa larangan ng artificial intelligence, extended reality at iba pang makabagong content technology. Sa naturang okasyon, pumirma ang RBC Media Group ng dalawang Memorandum of Understanding, katuwang ang mga Korean company na Selectstar at V-Ranch. Sa kasunduan, magbibigay ang RBC ng broadcast data para sa AI training ng Selectstar habang magkikipagtulungan naman ito sa V-Ranch upang para sa immersive media content technology. Kasama ang CLTV 36 bilang Philippine partner. Ayon sa RBC Media Group, malaking hakbang ito upang mas mapalakas pa ang paggamit ng bagong teknolohiya sa local broadcasting at makasabay sa global media innovation. Nilaukan ng mahigit 40 Korean AI-driven companies at 80 international investors ang festival at umabot sa 400 business matchings at ay isagawa kasama na ang mga kasunduang pinasok ng RBC Media Group bilang kinatawan ng Pilipinas. Samantala, muling patutunayan ng mga Pilipino na kaya natin makipagsabayan sa mundo ng Hollywood animation. Sa bagong handog ng DreamWorks sa Forgotten Island, mga Pinoy stars ang bida sa kwento ng pagkakaibigan, alaala at pag-asa. Alamin ko sino-sino mga Pinoy na kasama sa star-studded cast sa Chika Express ni Danica Gino. Filipino representation on top. Inanunsyo ng DreamWorks Animation ang bagong animation film na Forgotten Island kung saan tampok ang Filipino talents. Pangungunahan ito ng mga global icons na sina Lea Salonga, H.E.R., Manny Jacinto at Lisa Soberano kasama rin sina Dave Franco at Jenny Slate sa cast. Ang kwento ay tungkol sa mag-best friend mula pagkabata na sina Joe at Raisa na nauwi sa isang mahiwagang isla na tinatawag na Nakali. Upang makauwi, kailangan nilang pumili sa pagitan ng pagbitaw sa pinakamamahal nilang alaala o manatiling nawawala magpakailanman. Sa Instagram, masiglang nag-react si Tony Award winner Lea Salonga sa anunsyo at nagkomento ng, "Ayan na!" Samantala, patuloy ang Hollywood career ni Soberano matapos ang kanyang US debut sa Lisa Frankenstein. Sa Forgotten Island, bibigyang buhay naman niya si Raisa na isang bagong karakter sa larangan ng animation. Si Manny Jacinto nakilala sa mga palabas na The Good Place, The Acolyte at Freakier Friday ay nagdagdag ng panibagong dimensyon ng Filipino representation sa proyekto, habang si H.E.R., isang Grammy, Oscar at Emmy-winning musician na may dugong Filipino ay nagbibigay buhay kay Joe. Ang pelikula ay ipoproduce ni Mark Swift at dinirect ni na Joel Crawford at Januel Mercado na parehong kilala sa 2022 animated film na Puss in Boots, The Last Wish. Si Mercado na may Filipinong heritage ay patuloy na ipinagmamalaki ang kanyang pinagmulan sa likod ng kamera. Ipapalabas ang Forgotten Island sa mga sinehan worldwide sa September 25, 2026. Bilang isang mahalagang yugto para sa representasyon ng mga Pilipino sa mainstream animation. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Para naman sa lagay ng panahon, naritong report. Narito na po pinakahuling ulat panahon ngayong Lunes, November 3, 2025. Ngayong alas 3 po ng hapon, namataan po ang bagyong
si Tino o Typhoon Tino sa layong 195 kilometers silangan timog silangan ng Giwan, Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin na 130 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso hanggang 160 kilometers per hour habang kumikilos naman ito pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Para po sa kalagayan ng ating panahon ngayong araw, makakaranas ng stormy weather o malakas na mga ulan at mga napapalakas na mga hangin dahil sa bagyong si Tino sa Visayas at Caraga. Mataas po ang banta ng pagbaha at landslide dahil po sa heavy to torrential rains at posible din po ang typhoon force winds na magdadala ng panganib sa buhay at ari-arian. Sa Mimaropa, Northern Mindanao, Albay, Sorsogon, Masbate, Tikaw at Burias Island, makakaranas ng mga ulan na may malakas na mga hangin dulot pa rin po ni Tino. Posible din po ang pagbaha o landslide at makakaranas din po ng strong to gale force wind. Natitirang bahagi ng Mindanao at Bicol region, makakaranas naman ng maulap na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman po yan sa trough ng bagyong si Tino. Sa Metro Manila, Calabarzon, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Isabela at Aurora, makakaranas din ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman po yan sa shear line. Sa Ilocos Region, Cordillera at titirang bahagi ng Cagayan Valley, maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dala naman po ng northeast monsoon o amihan. Sa mga nabanggit na lugar po, posible din po ang pagbaha at pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan. Sa ibang bahagi naman po ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong mga pag-ulan dahil pa rin po yan sa amihan. Pinag-iingat pa rin po ang ating kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong severe na mga thunderstorms. Para po sa lagay ng karagatan, northern or northeastern Luzon coast, makakaranas po ng moderate to strong winds dahil po sa amihan. Sa ilang bahagi ng Luzon, light to moderate dahil po sa galing sa northeast at sa Mindanao, light to moderate galing sa northwest to southwest. Paalala po mag-ingat po lalo na po sa lugar na apektado ng bagyong si Tino, manatiling nakatutok sa Pag-asa lalo na po sa mga weather bulletins na ipapalabas pa at para sa ligtas na pagbiyahe at paghahanda, sundin po ang payo ng inyong lokal na DRRMO at LGU. Mula po sa Pag-asa Clark Weather Station, ako po si Rainier Agas, nag-uulat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bidang nakikislap ang higanteng parol ng City of San Fernando. 40 days na lamang po at Giant Lantern Festival na at magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mill sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus at kabanen, 52 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.
Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, November 3. Down King Betis, 9 na araw ng undas. Tarlac City, may 2 mayor. Space Tech gagamitin para